Hi guys! Welcome back to my channel and Mix TV. Ayan, dahil sa medyo sumama yung pakiramdam ko ng mga nagdaang araw, bumisita kami dito sa aking biyenan para magpahangin-hangin dito sa province. Ayan. Kaya andito kami ngayon. Madami dito guys, mga laing. Ayan ang dami-daming laing. Puro yan laing guys. Dito sa amin ang tawag dyan ay natong. Natong. Sobrang dami. Masarap yan. Gagataan. And then dyan sa unahan ay malapit ng anihin ang palay nila. Tingnan nyo guys, malapit nang maghinog ang palay. Diba? Ayan, ang ganda ng palayan dito guys, Maganda na yung mga butil ng palay. Malapit na siyang huminog. Ayan. Ayan, ganito dito guys. Buhay probinsya sa bayan ng asawa ko. Pasensyahan nyo na guys ang aking boses at medyo paos pa talaga. Ayan guys, ganda. Pero hindi pa siya hinog. Ayan. Ayan yung mga laing. Green na green. Ito yung masarap dito sa probinsya ng asawa ko guys. Kasi presko talaga ang hangin. Kasi ang dami-daming puno. Puro puno ang paligid. Ayan yung mga laing. Padaan-padaan mga laing. Tabi-tabi po. Ayan. Ang lamig-lamig guys kasi mapresko ang hihip na hangin dito. Naglalakad-lakad ako dito guys. It's 2 PM in the afternoon. Nagre-relax. Doon sa unahan ay may mga buko doon. Punta kami doon mamaya. Ayan, mga buko yan guys. Meron dyan mga bunga. May mga bunga yan, mga bukong yan. Puntahan namin yan mamaya para magbuko kami. Inom kami ng sabaw ng buko. Mamaya kami pupunta pag medyo hindi na masyadong mainit. Ayan ang baba ng bayabas dito guys, Pero walang hinog. Ayan, may mga bunga siya. Hindi pa mga hinog. Mga putot pa. Ang daming bunga. Ang dami niyang bunga, Dami-dami. Kaso mga putot pa. Sayang naman. Maliliit pa siya, dito. Meron. Ito, Ito. Ayan. Nakakuha ako, Nakakuha ako guys. Meron pa. Ayan Kunin na natin to. Ayan, may dalawa akong nakuhang
Pwede nang kainin. O, diba? Madami ditong mga prutas na pwede lang kuhain lang. Ayan. Update ako mamaya guys ha. Meron pang isa. Update ako mamaya pagpunta namin doon sa bukuhan. Doon sa yan sa malayo na yun. Lalakarin namin yan. Thank you for watching guys. Enjoy muna tayo dito. Ayan yung mga laing. Bye guys. Thank you for watching.